Wala. Login mo dyan yung, ano, yung YouTube ko, abe. Kasi importante naka-login dyan. Dalhin nyo na yan doon. Dalhin mo na doon para doon siya maglaro. Ayos na yan. Ayan. Diba? Ilagin mo muna yung ano. Kasi nag-ano ko dito. Para may mano ko dyan yung... Ilagin mo muna yung ano. Kasi nag-ano ko dito. Para may mano ko dyan. Huwag na muna. Dito kayo sa kwarto. Para doon na yung mag-ikot. Nakita mo ng YouTube? Ilagin mo muna dyan. Ay, Saan yung damit ko agabin? babasag ka na. Likot. Sige. Bye. Dali mo na to, Ivan. Okay na yun sa amin na ano. Ako daw ang may sa Diyos. Kung may ilagay, pinala. Chandra and Jigo, I'm going to your house.
shout out sa Spin Joy. Dali lang anak, gabitin ko muna sandali. Tawag ka. Ano yun? It's cooking. Good shout out. Ang ganda talaga ng mga halaman mo, te. Lalo na ngayong umuulan. Ang ganda ng mga... Oo, si Kuichas. Bakit? Mahina ba yung signal ko? Bakit dito malabo yung... mahina siguro yung signal ko dito. Timirna Grande, mega love shout out po Timirna. Mahina nga yung signal siguro. Salamat po Timirna, salamat sa patamsak. Medyo blurred lang te, baka mahina signal. Palagay ko nga mahina signal. Blurred nga eh. Ayan. Malabo pa din. Ay, mahina nga yung signal ko at Timirna, kaya ano, lumapit ako dun sa may ano, sa may internet. Madam Yunes, Ma'am Adsal, mega love shout out. Bakit nga ba blur dito sa kabilang cellphone? Ayan. Dumidilim naman ito ng kusa. Ma'am Adsal. Dito ako sa bahay mo, Ma'am Adsal. Yan, playing ako Ma'am Adsal dito sa Hindi na Bale. Ayan, by Jessa de Zaragoza. Yan, playing ka na Ma'am Adsal. Madam Yunes, just cooking. Dito ako sa'yo.
Virgie. Mag-love shoutout, Ate Virgie Pinto. Jazz, dito ako sa bahay mo, Jazz. Morski, mag-love shoutout. Playing ako dito, Jazz, sa iyong puto cheese. Yan, salamat sa mga nag-thumbs up. Ma'am Adsal, ayan, still playing. Ay, nasa ads ka pa pala, Ma'am Adsal. Ang linaw-linaw dito sa akin sa video, tapos dito sa malabo. Yan, naka-live na rin si Sir Tribong Subanin. Morski, Miguel shout out from Ate Mirna. Salamat, Morski. Ma'am Adsal, still playing ka, Ma'am Adsal. Ayan, just cooking, playing ka na. Danhos, ayan, maraming salamat, Ate Virgie. Dahil siguro inedit ko siya sa Kind Master, kaya siguro siya lumabo. Nag-edit kasi ko eh. Inedit ko kaya medyo lumabo ng konti. Minar. Dali mo na dito yan. Yan, may patungan tayo. And still playing ka, just cooking, still playing in Ma'am Adsal. Sabi. Ano daw? Ha? Nasa na gate? Ha? Hey! Lahat mo ko doon na sila. Yan, done watching na ako, Ma'am Adsal, sa'yo.
Just cooking. Done watching na din ako. Just cooking. Kapag si Abby na tungtong magkuhan, Mag. magmotor. Eh, si Abby. Ikaw, hindi ka marunong. Kung di ako marunong minor, hindi kita maiuwi dito pag lasing ka. Single? Kaya huwag kang sasalita ng hindi, ano. Single? Morski, thank you so much. Malabo pala pag inedit sa ano, pag nag-edit, inedit sa kay master, malabo pala. Si Kuya Ellen, good evening. Kain tayo ng french fries. Wala, bakit camera? Salamat sa mga nag-thumbs up. Morski, dito ako sa bahay mo, Morski. Yan, playing ka na, Morski. Si Kuya Ellen, puntang kita mamaya. Next kita dito kay Bibi Morski. Jen Bartolome, may galap shout up. Morski, playing ka na. Ikaw na mag-lock ng gate.
natin ito sayang. Eh. Huwag na ako. Ayun na ba yun na? Ano ba mag-highlight? Mama Chal, dan watching ako sa video mo, Mama Chal. Next kita dito si Kuya Ellen. Huwag ko pala naman. Walang ano man, Mama Chal. Siyempre, patatas na yan eh. Gusto mo na. Kaya ako inom ulo. Ay, Ano? ayun na. Yan, Morski. Dan watching ako sa'yo, Morski. Ellen, dito na ako sa bahay mo, si Kuya Ellen. Ayun si mama. Sumama na ano. Ayun, talaga yun. Ayan, sis Ellen, playing na ako dito sa video mo. Big shout out po sa lahat from your official. Ayan, shouty din sa'yo. Magandang gabi. CH, mega love shout out. Mami Pearly. Inedit ko yung video ko sa Kind Master. Ano pala siya, lumalabo. Ano ba yung tubig? Salamat sa mga nag-thumbs up dyan, guys. Thank you so much.
Go for the goal. Ayan. Salamat sa patamsa. Thank you. Ay, naku. Sis Ellen PH, naka-play ka Sis Ellen PH. Sir DM, Migalap shout out Sir DM. Shouty, shouty. Sikata lamang, sikatya lamang. Ayan. Shoutout sa mga nandyan. Ayan. Punta ko kayo mamaya. Yan, good evening din Sir DM. Next ko kayo di 6 Next kita dito Sir DM. Puntahan ko na lang yung bahay nyo sa mga nandyan. Ayan, isa-isahin ko na lang kayo puntahan. Sige lang Sir DM, ingat sa work.
Yan, thank you so much sa mga nandyan. Naka-play ka pa rin, Sis Ellen. Kinabagan ako dun sa french fries na ano. (9 PM na pala. Lapit ka na mag-done watching, Sis Ellen PH. Yan, salamat sa mga nag-thumbs up dyan. Minutes in 30 seconds. 15 minutes. Ang labo ng pagkakakuha niya. Ma'am China, mega love shout out. Ate Myrna Grande, playing po ikaw. Playing po ako sa'yo. Ano ba ito? Ano ba? Ayan, Ate Myrna, dito ako sa bahay mo, te. Summer official, Sisikoy. Ate Myrna, playing ako dito sa highlight mo, Ate Myrna.
Sikoy, nag-end ka na. Huwag ka mag-end. Tuloy mo lang yan si Sikoy Summer Mix. Sayang naman si Sikoy. Ay, bakit nag-end ka? Sana tinuloy mo lang si Sikoy, sayang. Timerna, nasa ads ka pa rin na Timerna. Ma'am China. Next kita, Ma'am China. Hindi ako makapag-ano kasi naka-login doon ako sa isang cellphone nag-live. Yung ito kasi isang cellphone ko inayos kanina. Ayan, may ads ka pa rin, Ate Myrna. Yan, still playing ka, Ate Myrna. No. Ay, naku po. Ay, nag-live ka ba dyan sa second channel mo? Ang bilis naman. Ba't in-end mo na agad? Lala Mois, mega love shout out Lala Mois. Ma'am China, next kita dito kay Ate Myrna.
Sus, ako gapon nakalagay dyan. Pambihira. O, yung saksakan mo, ilabas mo dyan. Shoutout po sa lahat. Ayan, shouty sa'yo, Lala Mois. Ayan, Lala Mois, sunod kita kay Ma'am China, Lala Mois, ha. Ayan, pinin kita. Nakapin ka. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Ma'am China. Punta na lang kita sa Kuya Summer Mix. Ano mga video mo dyan, Minor? Ha? Wala ka mga video dyan na ano? Maganda. Ha? Wala. Headset. Diyan, tingnan mo dyan. Merong isa dyan nakasampay. Diyan sa microphone. Notification. Saan ba notification? Still playing ka, Ma'am China.